Una, maupo na. Una nabuksan ko. Una, nagkamba ako. Yan po, nandito po kami sa Sintalandanan. Antay pa po namin ang aming mga kasama. Okay, update ko na lang kayo ulit mamaya. Bye-bye! Yan po ang handa ni Paring Iga. Yan po mga handa ni Paring Iga. Birthday niya kasi ngayon. Yan po ang sekretary na ayan po may birthday sa amin, no? Yan. Happy birthday, pare!